Hi, my name is Relen Gapay. Hi, this is Jezreel, And this is our negosyo. Enjoy, Croffle. Thank you! Welcome to Kuro Kuro. My name is Relen Gapay. So, working in BPO before for 8 years. So I just stopped working at BPO because of this. So kaya gusto gid ko nga ako gyud mo pandataan ni Kuro-Kuro. Ako gyud mo handle sa Kuro-Kuro. So nag-stop ko sa ako ang BPO na works for 8 years. So, ang Croffle, kay combination na siya sa kuan kan Croissant, then plus Waffle. So, wala siyang gitawag siya Croffle. First, na-discover din ako siya sa Facebook. Then, kami sa akong brother, ako ang yung brother ang nag-inon nga, nainindot kay nga kuan kaning, nainindot kay nga snacks sa Korea. And ako, kahilig kong gigkukuan mga Korean movies. So, why not? So, na-curious ako. Tapos, pag-check na ko, kuan siya kaning, unique yung kay siya kay kaning, kuan siya ba, Croissant na, ang mga Croissant kaya before kay, sa kuan na nato makitaan, like, let's say for example, sa Lave, mga social lang mga place ba. So, why not bring it sa Cebu and then bring it to the public para mas makita siya sa mga tao. And unique po siya kay Croissant, giluto siya sa waffle maker. So, nahimo rin siyang Croffle. Meron kitawag siyang kuro-kuro kay sa Korean, kay ang Croffle kay Croffle. So, ang Pilipino, kabulit ang Pilipino, kay ganahan kay mga repeat nga mga words. So, kuro, ang marang gikuha, ang gikuha nila ang kuro. Yes, mga siya, inayon siyang kuro-kuro. Sweets na po siya savory. So, sa mga sweets na siya chocolate glaze, na siya berry matcha chocolate na po siya yung sprinkle. Then, sa mga savory na siya cheesy bacon, sa mga customers may ganag mga cheese, mga na. So, perfect po siya pang breakfast. Like, let's say, for example, ganag lang bread pang breakfast. So, naramay ko, nara siya, dapat may cheesy grill, o ganag kag, like plain lang yun nga cheese. Tapos, floss, since ang floss kay kuangid siya kaning kuangid siya sa mga tawo-tawo karon kaning daghagan mga floss. Among best seller is chocolate glaze, pink sprinkle kani siya, matcha choco bits, nothing but tiramisu, and then cheesy bacon. Mana mo ang kuangid best seller. First kay kuan gina siya kaning frozen pag gina siya do. Then amo na siyang defrost for 30 minutes para mahumok siya. Then amo siyang iluto sa waffle maker, pero amo pa siyang i-preheat for 3 minutes. Then after that, pag 3 minutes amo na siyang ibutang ang dough sa sulod sa waffle maker. Then among luto na po siya for 3 minutes. And after that, amo na siyang ibutang sa kanamo ang sa pan para dito na namo i-garnish. February 13.
So, at first, sa online lang may nag-start ani sa balay lang. Then, ningkuan siya, like, daghan, amara siya ningkuan sa Facebook, na daghan kuan engagement, kay daghan kung namalit at nga time, sa mga February 14. And, mga, like, February last week, mga, daghan nagnangita og physical store. So, mamasan yung physical store. So, nag-decide with me, why not mag-rent me of physical store para ang mga tao dito na lang so, okay, daghan biya karon mag-dine in. So, mo na naka-rent yan. At first, kay kaning basin dili na mo kaya ang rent, basin gamay ang customers mari. So, daghan pagdinig mga kaning doubts pa bitaw, basin dili na mo kaya ang rent, ang kuan, like ang area yun mismo, basi gamay ang customer. So, pero pag-ari na mo diri, kaya naman, like, daghan akong mga tao na maari. Tapos, na mga customers na mga online, maari gid sila para lang makita din nila ang sound pagluto ang Croffle. Actually, daghan mi kuan nami sa regular na may box of 3, which is tag 248 pesos. Napod may regular box of 8, which is 660 pesos. And then for mini, aside sa regular, napod may minis. So mini, we have box of 4, which is 144 pesos. Then box of 8, 288 pesos. And then box of 18, if you want kaning tanan din nga flavors imong order. So box of 18 mini is 648 pesos. Enjoy your Croffle. Thank you. Thank you. Sa mga nag-doubt pa nga, or sa mga kuan kaning parehan ako nga, paano pa siya kaning batanon pa nga, nag-doubt pa nga kung kaya ba nila mag-business, go for it. Kaning try lang nga, ikuan lang yung kuan lang, believe in yourself na kaya gid.